guys, welcome back na naman. So gagawa tayo ng rifle bat ngayon. Yung in-order natin kay GCG Airguns, hintay ko lang dumating yung tank kaya medyo natagalan. Ito siya, maigsi lang siya. Yan. Pala guys, ito yung mga design na yan, nilagay ko na lang yan. Yan. Yung gawa kasi ni Sir GCG Airguns, ano lang, plain lang siya. Plain lang na kwadrado na gano'n. Kaya nilagyan ko lang ng design. Ako na lang nag-ukit niya. Pwede na! Ito, 15 inches na barrel. Tapos itong kalabitan, natouch ko na lang dito sa body niya. Para mas madaling gumawa ng bat. Pag hindi kasi naka-atas dito sa receiver tong ano niya, yung trigger niya, trigger assembly, mahirap i-attach tong ano, trigger sa kahoy. Hindi mo alam kung anong diskarte gagawin. Bahala ka sa buhay mo! Kaya dito ko na lang siya pinabit sa receiver niya. Yan. Gagawa tayo ng compact, kung maiksi lang. Maiksi lang siguro gagawin na para compact siya. Maliit lang. So, yun. Ito, yung ginawa ni Sir GCG Airguns. Ito, yung affordable na receiver tsaka trigger assembly. Mura lang to guys. I-message nyo na lang siya, GCG Airguns, para makabel kayo ng receiver tsaka ganito na mura. So yun guys, ito yung gagawin natin. Ito yung project natin ngayon. So, abangan nyo guys. Tabayaran nyo yung video natin. Tapusin nyo hanggang dulo para makita nyo yung resulta ng gagawin nating rifle bat na compact. Sige, stay tuned guys. So, ito na. Naka-drawing na yung bat niya. Ayan. So, papatapos na tayo guys. Ayan yung original na ano niya, na drawing niya. Ayan. In-sketch ko lang yan guys. Tsamba-tsambang design. So, yun, patapos tayo guys. Stay tuned lang.
Hello guys, magandang araw. Ito na yung ginawa nating ano. Ito. Yung GCG Airgun. Ito, pinakamurang receiver sa hammer assembly. Ito. Tapos na natin yung kulata. Yan. Ito guys, yung kahoy niya, langka. Ayan. Meron siyang ano dito. Meron siyang lalapatan. May lalapatan tong ano natin, palad natin dito.
Ito sa likod. Yan, may design din siya. Yan. Yan. Mayroon siyang design. Ito yung butas ng ano, ng spring adjustment niya. Yan. Kasi ito yung ano, screw na hahawak dito sa airgun. Ito guys, 14 inches lang ang barrel niya, compact. Tapos gagawa natin ng stop silencer, parang yung ginawa natin sa JVC, para may maiksi lang pero tahimik. So ito guys, yung GCG airguns natin, GCG airgun, GCG receiver to. Yung mga gustong magpagawa kay GCG, message nyo lang siya guys. Yan, napakamura siya, murang mura lang. Yung mga kagaya kung budget mid lang yung kaya, ito dito tayo, GCG airgun. Ito guys, binutasan ko lang ito. Yan. Pero may konting design siya. Pag binili niyo ito guys, walang design na ganito. Plain lang siya na rectangular na gano'n. So ito na siya. Hindi ko pa natatry itong putok guys. Ay, hindi ko pa natatry na i-firing. Naputok ko na lang, pero hindi ko pa natry na may target. You know, maiksi lang siya. Compact. Ano to, 0.35 yung tangke niya na 61 mm yung diameter niya. Ito, 14 inches, 16 mm. Yun. Puputok pala. Meron ako nilagay na ano, stopper, pero pumutok pala. Yung karga kasing ano to guys, tutok. So yun, ito natapos na naman natin. Langka yung kahoy niya, ganda ng kulay, dilaw na dilaw. Yan, dilaw na dilaw yung kulay ng kahoy. So yun guys, so, dito na lang yung video natin. Salamat ulit sa panonood. Ito yung ginawa natin ulit, GCG airgun. So hanggang dito na lang ang video natin. Kita-kita ulit tayo sa next video guys. Try natin ano to, i-share muna natin, tapos sabak natin sa hunting kung maganda yung patama ng barrel natin. Yun, sige, kita-kita ulit tayo guys.